Hello guys, once again, good afternoon po sa ating lahat. Sa hapong ito, pag-uusapan po natin ang isang fast moving na negosyo. At ano itong fast moving na negosyo ito? Ito ay ang bigasan. Yan ang pag-uusapan natin mga kabayan. Dahil sabi ko, magantay kayo ng aking i-upload since Friday pa. Pero hindi po ako nakapag-upload dahil bumalik po agad ako din sa hospital kahapon sa Jubail. Kaya ito na mga kabayan, abangan na natin at pakinggan natin, panoorin natin ang vlog na ito mula umpisa hanggang wakas. Ito ay napaka-importante kung paano tayo mag-uumpisa sa isang negosyong bigasan. Yan ang pag-uusapan natin sa umagang ito. At yan ang pag-uusapan natin mga kabayan. Kung mag-uumpisa ka ng iyong negosyo, kinakailangan mo ng burning desire. Ang burning desire ay napaka-importante sa ating pagninegosyo sa bigasan. Kasi kung may burning desire ka, kahit anumang problema ang dumating sa iyong buhay, hindi ka basta-basta matumba. Kasi yung burning desire mo ang nagbigay, nag-substantiate sa iyong eagerness para ipagpatupad mo yang bigasan na yan. Kasi maganda kasi na kapag nagninegosyo tayo ay kinakailangan alam natin yung mga struggle. Huwag yung ang ibalita lang natin yung magaganda. Kasi kapag nagnegosyo yung isang tao, yung nakikinig sa vlog na ito, kapag ka na-encounter yung mga struggle, yan, check, hindi niya yan napanood sa vlog natin. Pero ganun pa man, ay una, yun nga ang kinakailangan, burning desire sa iyong negosyo. Burning desire sa iyong negosyo at matinding desisyon upang ikaw ay magtagumpay. Yan ang unang-unang gawin mo. Pangalawa, kapag ikaw ay nakapag-umpisa na ng iyong negosyo, di mayroon ka ng burning desire at decision na. Ito na kabayan, pangalawang i-consider mo. Kinakailangan i-consider mo yung location mo. Sa mga blinablog ko lagi, ang sinasabi ko lagi yung location. Kasi kung magbibigasan ka, siguraduhin natin na sa produkto mo, dahil fast moving ito, mayroong bumibili. Kahit napakaganda yung idea mo, maganda yung negosyo mo, maganda yung binebenta mo, kung walang bumibili, walang pera, walang kita. Kaya i-consider natin yung location. Ano ba yung kino-consider natin na location sa ating mga negosyo? Siyempre, unang-una sa lahat, yung thickly populated area, yung city. Kapag city yon or thickly populated area, ay kinakailangan yon na maayos yung lugar mo. So, importante yon na titignan mo yung location. Kapag maraming tao, siyempre nai-stack yung tao, maraming magkukonsumo ng bigas, yan, malaki ang iyong kikitain. At syempre, hindi lang yan. Kasi ngayon ay marami na tayong way of marketing. Tulad halimbawa, gagawa ka ng iyong mga flyer, pwede mong ibigay sa mga customer mo na bibili ng mga bigas, lalong-lalo na kung ikaw ay retailer, nagre-retail ka ng mga bigas, napaka-importante yon. At isa pa, kung may website ka, kung may Facebook ka, yan, pwede mo nang ibenta lahat dyan. Dyan mo na i-concentrate, ibenta ang iyong bigas. Hindi na lang kasi yung nag-aantay ka ng bibili. Sa ngayon, pwede ka nang mag-online. Napaka-importante yon. Kaya yan ang mga strategy na sa ngayon. Kaya yung pagbibenta ng bigas, wala nang kalugi-lugi yan yung bigasan na yan. Depende na lang yung system mo, yung how the way you market, yung attitude mo, kung paano mo sila aayusin, paano mo sila haharapin ang iyong mga customer mo. Yun na lamang ang titignan mo. Kaya napaka-importante yan kabayan. At pangatlo, titignan mo yung puhunan mo. Siyempre yung puhunan ay consider mo yung mga extra expenses muna. Yung mga extra expenses, kung hindi yan i-deliver, yan extra expenses sa puhunan mo yon. At kung yung mga plastic, kung retailer ka, binibili mo rin yung mga plastic, syempre extra expenses, dagdag sa puhunan mo yan. Now, sa maliit na puhunan, now 10,000 pesos. 10,000 pesos ay 10 kaban din yan kung tag-1,000 yung 25 kg na bigas. So yan, ang isang 25 kg na bigas, isang kaban, ay mabebenta mo yan ng 130 pesos sa retail. Retail po pinag-usapan natin dito. Mayroon kang 130 sa 10, mayroon kang 1,300. Ngayon, kung yan naman ay per sacks yung benta mo, pwede ka rin kumita ng 70. So, depende na yon, variety na yon, halo na yung pagbebenta mo. Let's say, average natin na kumikita ka sa
isang linggo ng 3,000 pesos. Dahil pinaikot mo yan ng pinaikot, yung 10 kabang bigas mo, 10,000 na puhunan mo. Kaya yan ang expect natin na kikitain mo dahil sa maliit na puhunan. Ngayon, idodoble lang natin yan, copy-paste natin yan. Pag kinopy-paste natin yan, pagka 20, di magiging 6,000 sa isang linggo mo. So, ganun lamang kasimple yung computation yan, kabayan, na kinakailangan. Depende lang din kung paano mo i-handle yung mga customer mo. Yan. Ang isang maganda niyan kung mag-uumpisa ka ng bigasan mo, kung umpisahan mo na sa iyong bahay, kasi kapag sa iyong bahay mo, ikaw ay mag-uumpisa ng isang bigasan, syempre hindi ka magbabayad ng renta. Marami kasing option din. Kung ikaw naman ay kukuha dyan sa bayan, syempre huwag kang mag-umpisa ng maliit lamang na puhunan kung bayan ang pupuntahan mo. Pero take note, sa pag-uumpisa ng malaking negosyo, may mga struggle na may encounter mo. Hindi yung puro maganda lang na side na ikwekwento natin dito. Syempre, kinakailangan makita mo yung mga struggle kung malaki ang iyong negosyo. Syempre, unang-unang struggle mo ay syempre yung empleyado mo. Yung mabibigat na mga bigas, kinakailangan mong kumuha ng magbubuhat niyan. At kung hindi nila yan i-deliver, pag kinuha mo yan, less expenses na naman yun sa iyo, iaawas mo sa puhunan mo yun kung kukunin mo pa sa traders ng bigas. Kasi sa pagninegosyo kasi ng bigas, isa rin na ikinikonsider natin yung supplier. Depende kung ano yung supplier mo. Hindi naman tayo pwedeng dumirekta sa rice mill kasi maliit lamang nga tayo, kasi bigasan lamang na maliit yung umpisahan natin. Posible yan ang supplier mo, maaring traders o di kaya retailer din ng mga bigas. Ganyan ang story talaga ng realidad ng iyong magiging negosyo. Kaya yan, kailangan pag-aralan mo maigi yan. Siyempre yung trust, siyempre yung pagdadahan-dahan, wag yung order ng order, siyempre wag birada ng birada. Kinakailangan, bawat galaw mo ay kinakailangan pinag-aaralan mo. Habang mapalaki mo ng mapalaki, pag na-accumulate mo yung mga ideas, yung mga experience mo, kung bumagsak ka man, bumangon, ganyan, bumagsak, bumangon, ganyan kasi yung pagnenegosyo. Oo nga, sabihin natin na fast moving at saka nagsisircle yan, yung negosyong yan. Pero darating at darating yung low income at high income sa statistic ng income mo kung ikaw nagnegosyo na ng bigas. Kaya yan, kabayan, napaka-importante yan. At sa inventory naman, siyempre sa inventory, input-output po yan. At sa gross at saka net income po ang tinitignan dyan. At siyempre, addition, subtraction, multiplication, yan ang gagamitin lang po natin dyan, kabayan, sa mag-inventory. Ang importante ay lahat ay nililista mo ang mga expenses mo. Kung magkano yung perang pinalabas mo, ilista mo, at magkano yung perang napabalik mo sa napagbentahan mo ng iyong negosyo. At yan, kapag nandun na yung input-output mo, i-subtract mo na lang kung ano ang lumabas. Pag lumabas yan na 24,000, 24,000. Ayan, kaya ganun po. Pero bago po ako mag-end up, mga kabayan, sa pagninegosyo, kasi hindi lang perang pinag-usapan. Kasi unang-una sa lahat, mindset po at saka puso at saka yung desire mo. Kasi sa buhay natin, hindi lang lagi na kumikita tayo dahil passion natin yan. May mga bagay nga na kumikita tayo dahil ayaw nga natin yan. Kinakailangan natin ng sakripisyo. Minsan para kumita tayo, hindi yung passion mo. Hindi ibig sabihin kapag passion mo yung pagbebenta ng bigas ay kikita ka na. Kalimitan din, yung kailangan mo magsakripisyo. Minsan ayaw mo, pero kinakailangan mong ipatupad, yan, kikita ka yan. So anong example nun? Siyempre, halimbawa, ayaw mong makisumugal sa isang supplier na mas maganda ang mga binibigay na mga produkto na bigas dahil nasanay ka na sa isa. Kailangan mo isakripisyo yun kung gusto mo talaga. Yan ang sinasabi ko na examples. At saka yung sequence ng trabaho mo, kailangan alamin mo. Huwag lamang ipagkatiwala sa mga tao ang iyong negosyo. Hindi ka magtatagumpay kapag sa tao mo lang pinagkakatiwala. Negosyo talaga ang kailangan mo.
Kinakailangan alamin mo ang technical skills at alamin mo talagang maigi. Iba yung alam mo kaysa alam mo talaga. Pag alam mo lang na sabihin, alam mo lang dahil nakita mo, pero pag in-execute mo, maaring hindi mo alam. Kaya mas maganda na alam mo talaga kaysa alam mo lang. So, yan lamang po ang gusto kong i-share sa gabing ito. At sana kahit paano ay nakatulong po sa inyo ito mga kabayan ang vlog na ito. At ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. At dito ni Kabayang Bernard Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.